guys, it's Khim and welcome back to my channel. Today we will be doing an unboxing sa high chair ni Scarlett. So bumili kami ng high chair from Oak Ridge Baobab Babies. Pero the brand of the high chair is Bambina Multichair. So i-unbox natin yon because I'm also excited myself to see kung maganda pa talaga yung quality ng Bambina. At saka, kasi ang daming reviews na nakita ko tungkol sa Bambina and all of them are good reviews and matagal din naman magagamit yung high chair. I think until 4 years old niya magagamit yung high chair and she is currently 10 months. So, kukunin ko muna yung high chair sa baba or doon na lang ako mag-unbox. Let's go! A few moments later. Okay, so let's open Scarlett's high chair. So nice. Very nice. Na, say hi to my vlog. Hello, everybody! Hi, vlog! Hi! Another guest. Ano, yung electric fan mo? Lahat ng disinfectant pumunta sa asawa mo. Disinfect Harold. So nice. Foot pedal eh. Ay, ito Footrest. nga siya, tiil. Sakamot na. Sakamot. Kay foot man. Foot. Tungtungan sa kamot. Ano sa karton niya gamay? Wow, so nice. Wow! So pretty. Huh? Very nice. Multi-chair, guys. Multi-chair. Kani, kuhanin mo sa liog na. Sa liog ka magbantay. Hindi, itong this one, you will higot this. Lagay mo to sa kolong para hindi gumalaw-galaw. Hindi kay para kung mana siya kay dili siya para pag gumanyan siya, hindi siya maganyan. Tarungin mo yung tagal. Uy, very nice kasi mabigat siya, oh. Ano siya? Stand, guys. Ito, up. Oh, may nakalagay. Up. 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 I don't know what's up. What's up? What's down? Okay. Ito naman is down. Down, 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 down. Happy shalala. Nanay, nagbablog. Ako, tingnan mo dun. Ikaw mo na sa mga. Mag-hi ka na lang sa vlog. Hi! Pakita mo mukha mo. Ne? Papa, it's your turn. You assemble this. Well, you can place this in the chair already, anak. Yan. Ay, napuli ako po po! Ulo. Ano mo to itong... Ba't ang baba, uy? Ano na yung pinakataas? Oo, putres para sa karoon. Nauga ko singot. Uy, MG. Up, then right. Press down, then right.
siya i-open. Ito lang yung We're palawan. done! Palawagan lang yung gamay. Your new high chair? Scarlett, do you like your chair? Do you like your chair, na? Huh? What can you say about Scarlett's high chair? Worth it? So, worth it siya sa 3.5, guys. Ginawa kong stand. Ginawa kong... Sige, tutawag sa ako, nga na? Bambina. Dili. Di sa nagsalit. Bambaw. Dili. Pingo. Kapengo. Mango. Wala ko lang review. Bongo. Saan may tawag? Ano? Monoblock. Monopod. Ginawa kong monopod. Tripod pala. Ginawa kong tripod sa camera. Hollow block. Tingnan niya. My tripod. Wow. And my camera is low bat. So, bye guys!